Welcome to my vlog. Dito naman ako sa Kugon Market. Pupunta ako ng Puerto kasi may nahanap naman ako. So first guys. Yes. Dito naman ako. Yes. Punta na. Malapit na ako sa Bogo Liner. Yes guys, malapit naman ako. Guys, please subscribe to my YouTube channel. Kung hindi mo naman ako subscribe, kamukha naman mo ako. Yes guys, malapit na ako. Yes, of course. Why not? Why not guys? Dito ako sa PLT guys, sa Kugon Market. Yes, of course. Yes. Thank you.